Oh, po, attorney. Mr. Morales, yes, yung 2012, kung maalala nyo, Senador ba ho ng ating presidente or wala siyang posisyon sa gobyerno ng mga panahon na iyon? Alam ko po politiko, kaya nga po, ano eh, no? kaya nga ang sanabi ko sa kanya, sa pagkakaalam mo, ano siya? Ang, ang uh, declaration po ng confidential informant noon, politician. Kaya politician. Kasi po, kahit alam ko pong senador siya, hindi naman po sinabi ng declarant na senador siya, yun lang po yung nagre-reflect dun sa pa kong affidavit. Kung ano lang po yung sinabi. Anong pagkakakilala mo sa kanya? Ano ba siya? Politician po. Yun. Maliban dito. Ano pa ang pagkakakilala mo sa kanya? Yun po. Yun. Yung, uh, yung, info, yung ating con yung confidential informant, meron ba siyang sinabi na bakit Um, magkasama noong mga panahon na yon si Maricel Soriano at si uh, Presidente? Meron bang sinabi na parang ano ba yan, magkaibigan lang sila o meron bang relasyon? Bakit doon sa bahay ni uh, Maricel Soriano nang gagaling yung pagsinghot ng powdery substance? Uh, parang... Na parang wala ata, hindi ano basta ano lang yung mga tao na ano kasi naka-focus lang po kami doon sa mga litrato eh. Yung ano eh, ang wala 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 parang wala ako na tanong po na gano'n na na bakit sila mag ano ba sila o mag ano no kaya wala wala po ako uh -huh. na tanong na uh -huh. Nangyari po itong insidente nito panahon pa ni Presidente Pinoy at alam namin na parang dyan din mga panahon na yan na nagkaroon kayo ng kontrobersiya. Ano ba po yung kontrobersiya ninyo dahilan kung bakit kayo ay natanggal sa PIDEA? Pero ito po yun ano. Yung, yung kontrobersya na yung una nagpumutok doon sa Pidaya po no. Ito po yung na meron kami na na isang grupo ng mga na malalaking drug trafficker na nag-ooperate sa Binondo. At ganoon din sa ginagamit nila no yung National Believed Prison na baylang kanilang mga ano no yung distribution yun nandiyan yung, yung mga nakakulong doon na mga, mga high profile image, inmates, yun yung ginagamit nilang mga marketing officers. Ngayon, katulong, katulong ng Anti-Money anti -money Laundering Council, natuklasan po namin yung accumulated uh, na sales ng sindikato ay umaabot sa 200 billion pesos. So, yun po, nakapag ano kami ng ano no, nagkaroon ng asset preservation order at ang inabot ng alang po ng press order ay 130.4 million. So, tinrabaho namin yung mga personalities sa likod niyang Binondo Drug Cartel at uh, nagkaroon po kami ng pagkakataon na maaresto yung isa doon sa mga financial. Nahuli ko po yun doon sa NAIA, Carmelitri, matapos itong magkaroon ng warrant of arrest. At yung isa, na ko doon sa may timog, ako po yung mismo yung post buyer. At yung isa, ay uh, nahuli ko mismo doon sa DOJ, ng nung, nung paatin ng ano, no, preliminary investigation. So, patapos po doon, no, no, mahuli namin yung pinaka, ano, no, pinaka isa sa mga financier, Ang ginawa nitong sindikato kasabwat yung iba sa gobyerno at may mga merong taga-media, kami ng 8 million extortion na ano. So, sumambulat po yun ano, sa publiko. Nagkandak ng investigation ng NBI at umatin naman po kami, sinabit naman namin ang sarili namin. At eh, dahil nga malakas yung pressure, ipinail ito sa ng DOJ sa ombudsman at yung sa ano no sa sa court ng ng Quezon City. The na exonerate naman po kami doon sa extortion na yun, sa ombudsman. Ganoon din po sa Quezon City na dismiss naman po yung kaso. Ngayon po, dumating po yung point na hindi na namin maintindihan yung liderato ng PIDEA particular dito doon sa Deputy Director General. Ito po yun so talagang grabe yung disappointment ko doon at saka doon sa kasulukuyang ano no uh, director general si uh, ano pa pangalan nito inalisan kami ng karapatan na manghuli ni kami doon sa IIS nilagay kami sa regional ano no uh, office ng NCR pwede kaming manghuli doon lang sa squatters area ng Pidea sa likod. Yung squatters area doon sa likod ng Pidea, doon lang po kami pwede nang huli. Pero nyo apat kami, apat kami official, tapos may mga tao kami. Pero masayang yung usual doon ng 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 ano no pasal do sa amin. Nudla kami sa kabilang maliit na area, inuhuli namin laboratorio, drug traffic tapos pinahuhuli sa amin yung mga piso-piso. So, talagang sama talaga ng loob ko na. Ano ba talaga? ano ba ang tama at mali? Eh kung ganyan lang pala din ang ano natin dito, magpapautos kayo kahit wala namang kasalanan yung tao, eh, itama na natin. Umpisahan na natin sa, sa tulad natin. Sabi total pare pareho tayo alagad ng batas, itama na natin. So ang ginawa ko, nung ginawa namin, tatlo kami ahente, nag-execute -ex kami ng joint affidavit, nireklamo po namin yung aming opisyalis na nag-uutos sa amin ng mga ano no ng kung ano-anong irregularidad. Kumbaga sa ano yung mga inuutos sa, sa amin na for compliance ta uh, accomplishment. So pinadalamin sa IAS yes 'yon at ito namang IAS yes, sa halip na umaksyon kami pa yung pinindown kasi masisira daw yung agency. Kita niyo no, kapag ka yung sistema lalabanan mo at magsasabi ka ng totoo, ikaw yung kakadaen. Dahil nga nakapag-execute na ako ng affidavit, pag upo ko sa korte, sinabi ko yung totoo. Hindi, dahil hindi ko na matiis 'yung taong nagtutusan na wala naman talagang kasalanan. Alagad ka ng batas eh. Kung ikaw alagad ng batas, dapat ikaw 'yung nagtatanggol dun sa karapatan ng tao na yun. Uh, Sir Jojo, uh, nagsimula po ba itong ano, okay, 'yung sinasabi niyo pong uh, panggigipit after nitong uh, plano niyo sa ng investigasyon uh, against kay uh, uh, ngayon ay pangulong Bongbong Marcos? Alam niyo po, nung una, na hindi ko ma maunawaan no kung saan nagbumula itong pagka, ano, no? pagkakaroon ng pressure sa akin ng, ano, no? ng literato ng PIDEA. Noon kay Asik Gadapan, tapos nung dumating naman itong pumalit na bagong director general ano si so, Baton director Jose Gutierrez ano yung dati pumalit yung si yun si General Kakdak. inappoint siya ni ano no bali ang nagrecommend diyan si ang ang ano no ang sa pagkakaalam namin ang nag-appoint ang nagrecommend diyan is si Executive Secretary Pakito Ochoa Nung upo po siya, Talagang nagmainit ang dugo niya sa akin. Talagang hindi ko alam kung ano, no. E sinulatan ko pa yan at eh, nilatag ko pa yung mga, yung mga pending na mga trabaho yung sa mga high value targets. Pero wala, binaliwala niya. Yung nga, dinala kami sa ano, no. Nireassign kami sa, sa NCR at eh, pinagtrabaho kami. Specific, ha. Ang tatrabahuhin niyo lang yung squatters area dyan sa likod. Tingnan nyo ha. May mga existing ano kami, case operational plan, may mga existing kaming mga trabaho na ginastosan talaga ng gobyerno. Magtataka talaga ako eh. Hanggang sa yung ano, yung tungkol dun sa mga drug lord na no, talagang hindi kami nagkaroon ng patas na pagtrato dito sa ano, particular ako. Dun sa ano. Hanggang sa nare-realize ko na mukhang hindi, hindi kaya itong pagkakaimbestiga ko dito sa cocaine kukin ano na to na involving ano no Bongbong uh, Marcos -bong hindi kaya ito yung dahilan ng nangyayaring uh, indulto sa buhay ko ngayon talagang ay gabot to imbes na ano talagang ginawasak talaga yung pagkatao ko talagang pinalalabas nila sa publiko na hindi ako dapat pagkatiwalaan iniisip ko talaga yun eh hanggang ngayon eh. Pati yung yung pagkakaso na yon, sino ba nagkaso sa akin? Yung mga yung naakwit ako sa sa Quezon City RTC. Ito yung yung tao ang nagkaso sa akin dito, yung taong inappoint ni Executive Secretary Pakito Ochoa. Yung kaso doon sa ano no, sa Pampanga, sino nagkaso sa akin? yun din yung yung tao inappoint na yung nirekomenda ni ni Executive Secretary Pakito Ochoa. Kaya sabi ko, hindi kaya konektado itong mga ito. Ngayon, 2013, 2013, pinatawag ako dahil nga talagang naging vocal ako no, sa, ano, no, sa public, no, lalo sa media, sa mga irregularities na nangyayari sa PDEA. Pinatawag ako ni Atty. Serapio. O na na police din ano si retired police director general uh, Pelisardo Serapio sa Law Enforcement Security Integration Office sa Mabidi Hall sa Malacañang. Sinulatan ako as per instruction by Executive Secretary Paquito Ochoa. Ang sinabi nila, raw formal investigation pero parang ano lang, pinadala sa akin, yung mga nalalaman ko, yung mga ano ba yung sinasabi mo, ganito, ganyan, bla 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 bla. ko, pinag-present pa ako. Pero, wala naman. Papagalitan lang pala ako. Binaliit lang yung aking kakayahan, yung aming mga accomplishment. Binaliit lang.